So, hello guys! Nandito na naman tayo ngayon para sa panibagong tutorial. So, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel ko para sa marami pang tutorial at marami pa kayong matutunan galing sa akin. So, let's proceed na sa panibago nating vlog. So, this time ay magba-vlog tayo tungkol sa paano mo ma-promote ng libre yung channel mo. So, kung interesado ka ay huwag mong skip at panoorin mo hanggang matapos yung vlog na ito. So, let's get started guys. So, before anything else ay kailangan mong mag-download ng app na ito na kung saan ay maaari kang mag-gain ng like at subscribers for free. So, pwede naman siyang i-download ng lahat dahil ito ay madadownload natin sa Play Store. So, i-click lang natin yung Play Store at mag-download. So, ito ay ang app na You Channel. So, i-type mo lang siya sa search box yung You Channel na app. So, yung You Channel na ito ay karamihang ginagamit ng mga YouTubers upang mag-sub to sub or mag-like to like, yung makakukuha ka ng subscriber ng libre at likes, views ng libre. So, install lang natin siya. After that, ay i-open na natin yung You Channel. So, dito sa You Channel ay subscribe, view, and like other channel to earn coin. So, yung sinasabing coin dito ay ito yung gagamitin mo upang mag-create ng campaign mo. So, next natin. So, yan yung view kung saan yung mga YouTuber nag-create na ng mga campaign nila para makagain niya sila ng subscriber at likes, views for free. So, next lang natin. So, yan yung itsura kapag mag-create ka ng campaign. So, maya-maya ay ituturo ko sa inyo how to create campaign. So, kailangan natin na i-sign in yung Google account natin, which is yung Google account na iyon ay yun yung ginamit natin para sa YouTube channel natin. So, specifically, yun yung YouTube channel account natin. So, ito yung YouTube channel account ko na gagamitin, na ginagamit. So, mag-proceed muna tayo dito sa home. Dito sa home ay dito lalabas yung created campaign mo. So, kung gusto mong mag-create ng campaign mo, sabi ko nga ay i-click lang natin dito yung plus, yung add. So, pili ka lang dyan kung what campaign type yung gusto mo. Una ay get subscribers and like for your channel, get views for your video, get likes for your video. So, pipiliin natin ay get subscribers and like for your channel. So, ito yung lalabas. So, ang gagawin lang natin ay i-enter natin yung link ng video natin na gusto natin na i-campaign, which is, yun ay i-view nila yung video mo na yon, yung vlog mo na yon, or ano man dyan, tapos ilalike nila kasi yun yung kinampaign mong video, yun yung nilagay mong earn. So, i-add lang natin siya. Dito ay makikita nyo dyan yung number of subscribers, kung ilan gusto mong makuhang subscribers, number of likes, ilang likes yung gusto mong makuha, number of views, kung ilang views ang gusto mong makuha, time required or yung gusto mong time ng panonood nila kung gaano kahaba. So, isi-set lang natin siya
Yan, marami dyan. Pili ka lang kung ilan yung gusto mo. Select lang natin at i-done. So, itong warning na ito ay babasahin ko para sa inyo. Do not delete the video which you added in this campaign because people cannot found your video to subscribe your channel. We will remove your campaign without refund if people cannot watch your video. Some people may unsubscribe your channel or their account have been deleted. So, real subscribers may be less than your order. So, accept mo lang siya. But, dito ay lumabas na not enough coin to create campaign. So, kasi bago pa lang ako. So, bago ko pa lang inad yung YouTube channel ko dito. So, hindi pa ako nakapag-earn ng coins. Kasi, magkaka-earn ka ng coins kapag nag-view ka ng mga videos ng other YouTubers or ng other vloggers. So, doon ay makaka-gain ka ng coins which is pwede mong gamitin to create campaign. At kapag nagamit mo na yung coins na yon at nakakreate ka na ng campaign, doon ay pwede nang mapanood at masubscribe yung channel mo ng ibang YouTubers also, which can help you and your channel to be promoted or to increase or to grow. So, that's all. Lahat ng yon ay sana makatulong sa inyo bilang mga YouTubers, mga small YouTubers na nagsisimula pa lang. Kasi most of the YouTubers who are starting pa lang ay ginagamit yung apps na to kasi alam nila na legit at ito ay very reliable to grow your channel. So, sana ay may natutunan kayo sa tutorial na ito at sana ay mag-like at mag-subscribe kayo sa channel ko para mas marami pa kayong matutunan tutorial na maaaring makapagtulong sa YouTube channel nyo.